Yan, yung ganun sana. Kaso, maayos ang mukha mo, maliwanas. Kaya sinasabi ko, hindi ka binabarang. Basta itapon mo lang yan. Lilinisin sa spiritual yan. Ginagamot ka ng Panginoon Kristo habang ikaw ay natutulog. Pero yung kamay mo gumagalaw. Tapon ng tapon. Pagpag mo ng pagpag, tumingin ka ng kapatawaran. Kasi kung binabarang ka, ay nako. Lahat ng lengguwahe malalaman natin. At madadampot natin kung saan-saan siya. Wala eh. Ayaw magbigay ng todo ng EHC magnetiko kasi wala naman daw, hindi ka naman daw binabarang. Kasi kung iba yan, sasabihin talaga binabarang ka eh. Kita mo, kung binabarang ka, galing ka sa ibang manggagamot, nahuli na to eh. Nadampot na to. Nahuli na yung nasa loob ng katawan ng anak mo, nagdarasal sa kanya. Kasi hindi naman mahuli-huli. Ibig sabihin, hindi naman umiinit yung stick. Kinabitan ko na nga ng cross eh. White pick eh. Ay, bihira na lang ako magkabit ng cross. Pag ako nagkabit ng cross, maniwala ka sa akin, pipiyok ka talaga. Pag talaga may sapi. Pero pag walang sapi, hindi naman gumagalaw yung cross. May ganitong ginamot. Pag pikit pa lang ng mata niya, nawalan siya agad ng malay. Yun, may gusto sa kanya yung lalaki kasi nagtitinda siya doon sa palengke. Natitipuhan siya at may asawa at anak na siya. Kaya sinabihan ko yung nagkukulam sa kanya na marunong siya magkulam sa lahi nila, ginagayuman niya. Sinabi ko sa kanya ay masama yan kasi pag nanasa yan. Yun talaga. Tsaka yung mata niyo kakaiba. Ang mata niya parang may sakit na hepatitis. Tapos yung balat niya nagkakaroon ng patsi-patsi. Bukol-bukol. Pati likuran niya. Yung likuran naman ito, kahit hindi ko pa nakikita likuran ni ate, alam ko wala namang patsi-patsi sa likuran yan. Kasi kung binabarang niya, magkakaroon ng patsi-patsi sa mukha yan. Yung nga, nagkaroon ng patsi-patsi sa mukha eh. Tinignan ng doktor, di ba kita-kita eh. Ang daming ointment na tumalab dun ay ginamit, hindi pa rin tumalab eh. Anong pakiramdam mo sa kamay niyo? Mainit, malamig pa? Malamig-lamig na? Hindi na, wala na yung init. Pero itong stick, malamig o mainit pa rin? May konting init. Ito, mainit ba to? Wala. Parang nag-ano lang po ako yung parang may tusok-tusok. May tusok-tusok. Okay na. Hinto mo yung kamay mo. Hindi, huwag mo ibababa pa mo. Tingnan mo, nawala yung manas niyo. Oh. Kanina, lumulubog masyado yung daliri ko. Ngayon, pag ginitawag ko yung stick ko, nawala yung manas niyo. Lumambot yung mga ano niyo. Sabi mo sa akin, Panginoong Jesus, Amang Nazareno, ako po sino, magpakilala ka sa Diyos. Ako po si Angelisa Miguel Santos. Ay nananalig ako, ay sumasampalataya sa iyo, ay humihingi ako ng kapatawaran, palakasin niyo po ang aking loob, sa aking panalangin, kung ano man pong nagawa kong kasalanan, sa isip, sa salita, at sa gawa. Panginoon, turuan niyo po ako, magbalik loob, basbasan niyo po ako ng inyong mapagpalang kamay, upang may gusan ang aking sakit, o aking nararamdamang mga sakit. Patawarin niyo po ako sa aking nagawang kasalanan. Amen. In Jesus' name. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Huwag ka man nadidilat. Sa pangalan ni Jesus Kristo. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Dilat. Baba mo ang pamot eh. Inumin mo ulit itong tubig nitong kalahating ininom mo. Sigurado yan, di ka na babalik ng CR. Kasi pag bumalik ka ng ikapatong CR, sigurado, wala ka nang ilalabas. Mabante ka, umatras ka topi. Huwag ka magkinelas. Tumayo ka. Sige pa, uro. Iganumin pa mo, isa. Hindi, ganyan mo lang. Kabila. Hindi, kabila.
Yan. Tapos subukan mong tumalo na konti. Sabi mo in Jesus name. Huwag kang matakot. Dalawang paa ang gamitin mo, te. Sige pa. Sabi mo in Jesus name. Isa pa. Last. Mabigat magang. Mabigat-bigat pa. Hindi nakatulad kanina. Galawin mo ulit yung tiyan mo. Kung malambot matigas. Lumambot na. Ano pakiramdam mo? Sa sarili mo naman. Ano pakiramdam mo? Magaan po. Magaan. Sige, puka muna. Tingnan natin yung paa mo. Sige, stop mo.